Museo de Binalonan na pinasiraya na po bilang tahanan ng kasaysayan. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Formal nang pinasinaya ng Museo de Binalonan sa Pangasinan bilang tahanan ng mga kwento, alaala at kasaysayang humubog sa pagkakakilanlan ng bayan. Ayon kay Reverend Dr. Eugene Nero, ang museo ay hindi libingan ng nakaraan. Anya, nagsisilbi itong tahanan ng mga kwento at kompas na gumagabay sa komunidad tungo sa hinaharap. Binigyang diin din ni Nero ang kalagahan ng pagpapanatili hindi lamang ng mga bagay mula sa nakaraan, kundi maging ng kahulugan at mga kwento na kapaloob sa mga ito. Samantala, sinabi ni Project Curator Marlon P. Reyes na nahahati sa dalawang pangunahing seksyon ng museo, ang Heritage Section at Contemporary Section. Our Heritage Section honors the people, traditions, objects, stories, and memories that shape Binalonan. Our Contemporary Arts Section, meanwhile, gives us space to the creative voices of today. Higit sa simpleng preservation ng mga bagay, binibigyan diin ng museo ang preserving meaning o pagpapanatili ng kaalaman, kwento, alaala at pagpapahalaga sa kasaysayan ng Binalonan. Remind us of the past so that we will not forget the past, and from there we get inspired. We learn from the past. Sa pamamagitan ng mga inayos na exhibit, maaaring matuklasan ng mga Binalonian at mga bisita ang kasaysayan ng bayan, mga kilalang personalidad, mga bayani at mahalagang pangyayaring humubog sa pagkakakilanlan ng komunidad. Ang Museo de Binalonan ay isa sa mga lugar sa Pangasinan na maaaring bisitahin ng mga nais higit na makilala at maunawaan ang kultura, kasaysayan at pamana ng bayan. Will be something that our young people, our Gen Z, will look to be able to study the past and be very proud of the founding fathers and the long-running leaders of our town of Binalonan. Samantala, hindi pa ganap na natatapos ang buong museo. Ayon kay Ramon V. Gico III, inaasahang matatapos ang natitirang bahagi ng proyekto sa loob ng taong ito. Sa bawat bagay na nakadisplay at kuwentong isinasalaysay sa museo, patuloy na nabubuhay ang nakaraan bilang gabay, aral at inspirasyon para sa kinabukasan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.